Niya ano yung kanuto ay dasang ko na sumayor tanong. Ugay na sempur na anakan so panabiyakan. Nagugiyang ko to udes-udes sa kanarakan wa makabai. Kasakano pandera o kanilimod. Nasakano itihayaw pamilya. Nagus kani kasasabo para sa kiyan de kalupang tao. Palakpagin niyo, ginawa niyo. Hirap ako pagiloy ay yung kaya masa tanong na benar din na magaan na yung kaya banggit. Tatay mato na ayaw kabasairan na alas 8 na pagpunang so kapanggarahan ng ulan. Na kataya din panggarahan na pabunda tanong ini ka mamanaw ulan. Oh, lagi gaya ay di tanong di timo-timoan na bubaya tanong ko agama tanong Islam. Yan kaya kaya ko ito, kung kamamanong siya ito, kung kamamanong siya kan. Naguaya katawi koron na isad na madaglataw. Akiador pa anak kanang kaya sumakan sa iyang kanan loksyo kapapantagan na municipality mayon sa iyang municipality binibayan. Kakagaya siya mga taon na miya manabid sila pa nakuha alad. Pati ni Baka, adong panalawan niya nakagi municipality ang manabang. Yan ang isabang, kanaba inipon babagwa. Agi kaya kada kaliwa mga bai, kaya na ni Rasulullah na tingyan na hatta yakuna 50 mra'atan himawa'id. Ayaw pala lang yun yung mga bai na 50 is 1. Kaya dito 50 katawa bai na ayaw mo pantagin na mamana sa kataw. Allahu Akbar. Na ayaw problema na pagpakadakal kanunan na di ka no kelebatan ka tidak perkajuai. Di ka no pemangiu. Ayah di bateru mga mamana tira dua pantalan, tenua pantalan, patah pantalan, udita kebelate. Namay kay barat na bagay lata ang kaya dua pantalan, tenua pantalan, patah pantalan na amay ka beso. Patut tima na tera ka na belangon kebelat na tumunjo isa. Ayo ba tayo? Atau anak na juga saligo meligo dengan apa dia pernah ya di pamang ni gua lu lana. Dikira pada ke ibu gayu Allah. Ayo. Nah. Isa pinakamasakit kami. Kaya ni maami ito. Sa mga baina pendakanan na ayaw pa ito na sa mga mama. Bumakit ito pendaki sa sa mga mama. Kaya macam na datang uji kecilan tanto katutulungan. Oh. Namanya kaito subilangan namanya mga dito. Na ayak para beli kami nantian betang kami pen. Kaso pedenya mga mama namin bebegla. Awan. Aya mana dia na sisiran pen. Tumi api siral kanuban. Awan. Anele niyo mga beria. Igira di kanu di mangurdir sa mga online na beda kana ile yung mga petisiran na pagurdir. Oh ay lagi ya. So gina ni sabab agina ni isa mala aantap tanu sampai Ramadan penalamatan na kana mga nuksa kanya mga alim mga guru kana ya. Sige alim Abdul Nasir. Sa alim Alyuti. Sa alim Hamdani.
Alawan-lawan na mga alimena, doon umirampay sa muritiran. Oh. Okay, nasabang sa diyan ko to, ayamaan niyan na kapkawatan o kapkawitatan o sa diyan ko to aliyog, amato aliyog, nagumanguda aliyog, napkawatan tanong, nakagigil nga mga ulaman tanong, napalin nga mga tatasingawit, napiyakasumpat-sumpat, na andam niya kay takita-takita niyan na kapatid. Nagiti sa bapaki ato na ilang guru sa barantaw, aapi ang mababay kawit, na iniba na wilanon. Ay ba po, ha? Sabang saya, nakatawa na ka sa subject matter, ang mapipikiran ka niya, mga luksa na mga alin. Yan kaya ingad. Oh. Naikiran nilang kaagyan ko tuwa ingod. Luminiwanag. Namiyaylay kaagyan ko tuwa ingod. Agya o ginasan. Namiyaylay kaagyan ko tuwa ingod. Sumimputol na sumamot. Napangdagang kadinukuan ka ikiyasabapan. Anto na ikiyasabapan, agya pa karibrang ingod. Na antunay kaya sabapan at kaya pa kaliwan na gawin. Na pangadagang kau antunay kaya pa kamuntoyin na ugagagaga. Na rong ka din matay mo yang na ubang kambulagin. Na batano ka nilipati. Ang yung kaya waliyo na amang tanong. Na aya siya ba panwala sa kaya kasoy o kanwag. Na mukapipiya ginawa ni walang mapiyataw sa kaya malabang. Na mukya pupot o ay mga alam niya na kamuntoy. Alam mo mapiyataw sa kaya eh. Amo di si Pariti ang malabang. Alhamdulillah. Panutulan ako sa kalulit na mabubuo. Manabatan ko matas. Kami yang berdoa kung sa pay-pay niyo, ya. Oo. Napanutulan ko siya sa mabubuo. Isa din ang iyakap-iyapian na umiyakap ta-itay ng mama. Aping baru-barusan o Nabiullah Ibrahim naso Ismail alaihi salatu wassalam. At atong yan na naping baru-barusan na wata. Pipiyapian yan. Piyakat kaya yan. Akang ayak kurban. Ayak niya ba ya kurbani. Sakyang boleh sa Kaaba. Okay. Nasok ko yung ano niya, nakiyak mamangulid no Ismail na miyak pula no niya na kubaya makimamoto. Oh. Kuwa sa ikapatalubiyad na ikapataliman niyan, na ikadua ulo niyan. Nasama, sa sunod yun na Ibrahim, nadasay ito. As ano nga niya si Kusara, namin pikir yan, ang mga rumah doon alay, nung kakatukaw mo yaman yan. Namin mamili sa matay dububoy. Ayat na ini Ordiro Ismail. Nagin na ko ito abagwa tawa doon na unaan yan. Doon naan yan sa Kataid. Doon naan yan sa Ingaran. Doon nga naan yan sa bangsa na ayat ng piyamimiliw ng Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Yan na natumanan yan ka na natin pamimiliw Ismail ayat piyamimiliw na miyak kat-taitay na piyamimiliw na berabangsaan na kialipatan yan ayat piu-piura pili na apya di matayin na apya di berabangsaan na anak agama niyan amiyakatong sa Ismail na amiyakatay-tay na berabangsa na di agama niyan o tazugyari berarti yan benar ay yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ayak ko na kwalifikasyon niyo ang mga bai so kabayaon mga rumaang napaganda yung kwalifikasyon at ipili ko ba at kinigtan sa mga guru tanwaya. Kailangan naman ibang
Kailangan na malay bangsa. Ikaduan na so kataidian. Ikatalo na so tamukian. Ikapatabadin so ayaw ananian na agaman yan. Ugay na tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam na upama kakagi so manusia na di pagkakumpalito. Bago na makumpalito ang pananapa na apya kurang ibangsa nasa na mag-ulama. Na apya kurang ikataid na asa na mag-ulama. Yan na yan, kaya ano yan siya Nabi, kaya ano siya mga ulama, apya kurang ikataid na sa na mag-ulama na kenapa yang mapipikir kenapa matai na bentang tua kia rubuhan owai di mana mapi aja ngoto ada kebetano na pitra owai boleh yang mapipikir udah paman ada makan dengan manis hati-hati mana maga agama ani akan alai agama alala yung na hijit yun na dakwannya na hijit yun na jangan berturugan na ini dibekat. Atau nak dipakai dia. Oh, emang yang benda semak tengah, mat tengah. Nah, sebenarnya Nabi Ismail, Nabi akan pilih sama Taibari. Abang bangsa, okay, na ayah kurang na so agama. Nasud na kay mga babae ko na iso kaya balik ta irono. Nabiullah Ibrahim asawata na Ismail na miya kabangon sa walay. Nabiya pikirya na bisita niya. Nabiya bisita niya si isa ini Makka. Nabiya kumakuma sa ini Makka suwaya maanan yan. Nabiullah Ibrahim na di niya di pangingisip. Umada ka na tao sa Makka. Ya ahla Makkah, dari mga tao sa Makkah, bebenaran kaya niya juga kena berita. Tingnan ang tulong to. Natingin na bebenara sa Ismail, Nabi yang aroma, tingnan ang uway, niya ka pangaroma. Natingin Nabi Ibrahim, toro uniurakan. Kapag bisita na ka nakawata ka na. Nah ini tuh kira nuswana ya kaya mo ano Nabi Ismail. Nah kaya kumain maknanya nama tadi mau Nabi Ibrahim nagsilam. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Sabang sa Nabi Ibrahim na sawalay. Na ayaw mo itong sawalay na yung mo ito abay, ang yakatay-tay. Kaya tulungan niya si Ibrahim. Tingnan na lokas. Ino ka na? Lokas pa. Kaya lang ang gulo Ibrahim na kagita to amatay. Natigyan na bus kay Karumao Ismail. Hinaway nung kapan na matulikan. Dia bisa kaya pangarumaan niya na kada di ka bisa ikatawan, ano ka bisa tao? Sino ka di ka tao yun? O, talaman, niya mga PPSMs to. Kasi na ka nakikibitan. Naubagiti ka ito na kanabay, naapiayan na bukyan, na bulawan. Namatang wala ta, nakapiya berang zin ka ano mga arwa ka. O, tingnan na lukas na ino ka. Ino nga pag-isyon yung karoma ko. Natingin ang pag-isita ko ron. Natingin na di kasui kamu ba da sawanay. Natingin na paniyaw na kandun. Na niya yung niya natingin pa kapan ikaw bubay. Roho din niya kung ano man sa baba. Anya kung matiti na riyang mawanang kaya bubutaw. Iya gaya bubay at tingin na ino kay hindi bening, ino kay hindi tatagla. Natingin na ayak ang beling akan natama sa diyan nila kanitiara eh. Natingin na at na may takagagaw niyan. May takagagaw na gubo pa nagagaw. O panay ka. Nangyayik sa Nabi Ibrahim nataman sa miya titin na monto si Ibrahim.
na ganyan lumaya kung tuda na apya susat ke kain na ganyan lupagunaan. Mata nagi kapianan na rin sulukos. Nalumudan niya yung takapurian. Lagi rin kumati. Natingin na baing. Na benda dia kaya karumangkan, na benda di pagkatali rumah. Natingin na uway. Beli nga di bubur rumah. Natingin na belam senang urka. Apa yang tinggi mana dia kata ni rumah. Na dia kaya petiru na kanun na sakaben diterun. Adia kan dayaon. Anak tinggi na uway. Atau diterun na kau. Natingin na ubah kau masuk karumang ka Ismail. Na teruang kau na yao. Apara mapia soka pegintaw niyan. Nagyang kaya tuwak. Ipetuwag sang kayawanay niyan. Napukasan niya nun. Napangilay niyan sa ukiti kapakasambihin sa tuwak. Kateruang ko na din niya na yaukor. Oh! Tigin na uwan. Kita kataon na tigin man ay matuloy ka kalukos. Kakataya taman sa tuwa kami na miya pansin na kapan. Nah, miya din si Ibrahim. Yung makabaling si Ibrahim. Dapat tinami ako masih Ismail. Nakajin kumunto si Ismail na tigil din kaya karuman niya na Ismail. At na miya ko masih lukos. Di lang ito na lukos. Tingin ito bisa kaniya. Natingin na piya kapanika. Ino kumapakapanika, bilang wana tao nakaroma ko. Natingin na ka nakakaslas na kagi, pitero ka panalos. At hindi na yagudong ka sa los. Natingin na piya kapanika ka na ayaw, so na doon na kaya nalungan. Owan. Hindi ka pa diya kamu. Natingin na miyan eh. Natingin na owan. Natingin na piya doon na nga. Kung pagpagpag gusto. Kamu natingin ada kumapagana amay ka maura-ura na bukan na beli. Natingin na ito na ibintang yan. Nadidescribe yung tiga rumah yan. Nakanya ko ma-describe yan nun. Nadibangan lang ka lang suwaya maanan niya na Ismail. Tingin na sikop ya beli yan na daaban niya ka initinan. Daaban niya ka inibaga kakatiro. Natingin na adun. Natingin na tulunod. Natingin na inuba piya ka mamasa kataman sa tuwa kata na miya sorong niyang pan. Saya tingin man na inigan natin sa walay. Napunaman na maranak ko ni kasambiyan na katuwa ka kayo ni. Kaduya ko na kuratuwa kayo ni. Napululuba ka sa mapiya tuwa na isibigaw. Natigwi Ismail, doon na inyuman, doon na inipang umano ka. O Pitero yan, nagilan, tiginawan. Natigin ang mapiya. Ilalakaw to. Tigin na di. Tinagil to man so amaakan. Nabi Allah Ibrahim. Alayhi salatu wassalam. Na nabinan. Naliko ka na nabi niya na amaakan. Askannya ni mababuloy akulin amr o isa ka usra. O kababuloy niya na ama. Askannya ni mababuloy akulin amr o kababuloy yung mga na tao muslim. Na imanto na kagigila ni desisyon yan. Na paninin mo ka. Kaindulugakan sa ka o mga luksa ka. Kagiyang ko to Pitero yan natuwa ka na saka ano sa buta ka. Kaya ba yan? Na ape katay di ka ababoy na potulong kurun sububoy agar ka na ape ano gulakar ka na potulong akan so ano gulakar ka abaan na tingin na piyagintawan sa dunia aba kalawan sa sotaw na manay gugaw na kagiyay mana hinalimutan yan na panini mo ka ay daw Ismail makakasuyang ano kasoto. Iyon pa nga kasi ang desisyonan.
Tinggal udah bapak ini bukan nggak gede. Wah, nah ini dulu dia. Ayatnya so Nabi Ismail namanya single. Namanya mimikir Lukman sama rumah. Namanya bang lidah saat bais. Ailu ayah urbir kita Allah Taala. Nawasawirhum fil amr. Faida azalta fatawakkal ala Allah. Inilah adna penggulau la'niu. Wasawirhum Bi Muhammad, Nabi ka, Rasul ka, sakay imam mga Nabi, sakay imam mga Rasul, niya ka puro-puro ka kila ni pangkatan. Okay, nabesta na penggulau-gulau ka, na api ang balakay pangkatan, na ayaw na patutor ka, pangli na ka na musawir. Okay. Aswat tingwe ano niya na Rasulullah sugulubak, nabesta ang makaukit sa musawara, na api ang peneriba, na pagpakauntol ng Allah Ta'ala. Anda mana yang indikat tibumpi amalabang isudin sumayor tano na ayadan apakah musawira yan na sudin yang makanan ng mga ulama tanong Allah yan ang isabab ano yang isa musawir pengaruh ako ang iberuman kami akapili ako na rakurayan dia akan pilih aku na di mabia. Akan gitu tinggi na di sisi na kan to. Na iman to na yang dia pikir akan. Na pengaruh aku na pilih aku sa usawir. Tinggi baca kelak tawakuan lagi. Ayat pelulu beengkana maka to masabe ya magegema. Kaupung ka maka to sa magegema. Napapekak intab kanian. Nama kamu tekanian, na keripil kanian, na upung kamakatong sabay ada gemanian, na taribet tiada ka kepawingan kanian. Oh, lain mana aja mutahadi saya nabi tanung, pagpar tidak tipi taribet tiada, upung kamakatong sabay ada gemanian, na keburingan yang sopa. Ayah mana dia na kepadimian semenangka, na keburingan yang pada suginawaka. Nah. Ayat ini akan pilihan tu mata ini. Nasar apa kat maaf ya kau. Tadi nak ubi aku ni, nak ada biar pilihan. Apa pihak beri? Asyik mana dari kumas saya mana ni na Ismail alaihi salam nana degi depan Arab. Ayah mudiran di bide-bidaan na ada maputi Arab, na ada maitem Arab, na ada parpaka Arab, na ada mapuro Arab, na ada pagiti Arab, na nakaulit Arab. Na sumuta din na budan Arab. Oh. So mamu si Ismail, na ilo di pa magagawa, akate mga nukstan yung mga ali. Isip niyo kiran. Ilo so nabi na miya katay-tay, na miya aspek ko katay ilo nabi na Ismail alaihi salatu wasalam. Miya gua-gua po si Ismail. Matay na mama kapuringan ay ayah inaya na kibipi ayah maana niya na Egyptian inaya na ayah maana niya na amayan na sunabi Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam na kaya supila na miya katay kay Ismail huwag na imang ako imakapili na miya kawin sirat so kaya kawin niran na Mia ka balitap man si Ibrahim, mia ka bener-bener mamuin ante na lukso. Oh. Ya balitaan niya mia ka pangaroma. Natigil na examen na nakman. Nama misita ko. Namia misita sa Nabi Allah Ibrahim. Na inisiyan, mga pagaling ko sa Makkah. Benar niya nga rumah perumah si Ismail, tiginaway. So miyambi. Natin natin yang rumahnya tinggi nasan ini turun jualai. Na ilan taguyo Ibrahim. Assalamualaikum. So kaya ko lagi ko taboy natulungan niya na do bapa ulay. Assalamualaikum salam inukanan. O tinawa niya kami yung piadat. Inukanan. Tingin na bus kay karuma o Ismail. Tinaway. Ino nga pagisa tingin na Allah pagangin ko ron natingin na do sa walay.
Oke na tingin na nayawang ka kadibukete. Nah, niya ka matata na lidiran. Nayawang ka tingin kadibukete. Napanig ka anak ng skadaan masakot. Hindi mo. Tapi ang panig ka si Ibrahim. Naanto na bini na lawa nakatawan niya napanganan hindi pangalan niya ko Ibrahim. Na uman sumagin ko Ibrahim, nalang na mapiakatero. Na ayon ko na bila Ibrahim. Natigo na bila Ibrahim baik. Bendo dia juga na yawan so karo mga anak yan nakadaman. Natingin na saka. Ako ni mapipikir ka. Natingin na maling akong bilin. Na sampai na kaubid na pero na kalayaw. Natingin na way. Kisampay yun din. Maaga to sa konsinto. Nagsampay yun. Ato ni tirong ron ba pa? Natigil na tiro ang karang nung kapiyaan. Agyan kaya tuwak ang kayawanay niya na to ano yan o. Oay. Kate niya no. O panuhan na siminto na simintoan niya no. Pakabugbagarin niya. Tinang ngayon tubod pa. Natingin na tiro ang nauntong yan na tuwag yan na yan. Naukur yan na tuwag yan na yan. Natingin na way ba pa? Na ngaling si Ibrahim. Diba kating ako mas Ismail. Tingin na karon ako. Anda tingin na niya misitar na alos. Tingin na ako ni Bundalian. Tingin na dia keman betul nunggu mas mata Indonesia ka. Mata Indonesia. Tapi ya Baya ada orang niyan. Kaya ina kaya niya pangarong mga nabai. Na hindi ka ba nagkabisitan niyan na isampay niyan na diya din pamaganda. Ano tingin niya ako mga kasiyan ako? Ang tuloy nito niya, di naman ay tiyak. Di na ito na pinipita niya, di na pumpukan ba? Nataya ito ni pinta niyan, di berbeda sa sinilas yan. Nanti na ito na pa. Natingin na maawatan o manpiro. Nagulita na ko din. Ayaman, yan na pwede nga ng mga paratiya. Adap ka ito natawan na gidaya. Amarinaw sa isungan bakat sa itilikod. At nataw ay ikiradada nga anak na aktor ka. Ikiradada nga anak na aktris ka. Okay, naandi ka pakatalikod ka. Nasa kay din na piyagudaan niya na marataman siya sa niya. Nati ko na rin Ismail. Yakatay-tay na mama. Tingin na uway. Tingin na kaulit. Tingin na uway. Tingin na nasumpayan. Tingin na grabe yung kuto sumpayan. Kenapa gumirawa grabe yung kasi ka dimitero na grabe. Amay ako na tingin yung panubad yung grabe si Ibrahim. Pamana kiyas sawa, kiyas sugraan. Amapi paras ang utwa sumpayan kaya pianutug sa kita. Aso na yung Ibrahim na susumpayan na si imakakaya charang dia. Grabe tailing ano ko sa. Mapi ano ko sa. Nana dito mo tingin ni Peter yan lang. Natingin ako. Ubay ka na kang mamisis. Nabi ubero, naunay na kay Titingin na ito na lagi di kami na kaca belum. Ino ko na ingin sa mana niyan na ini sampai akal ka dia kaya katir uang koto ano ko sa. Ko niya manakigag sa. Na piyang akal ka niya manadir kita ikaw pa ang anak na Ramadan. Agya pa katundairan. Lagi hindi ko yung mana kapag tingin na hindi ka matay. Pala tingin ko paro na sa kanya bital na ka. Namatay niya ko, natigil na uway. Natigil namatay niya ko kasi ako sumiyawasang ko tualos. Tingnan na yung tao dito to. Tingnan dito'y ama akan na pembetuan sa Nabi Allah Ibrahim. Namapiyati yun naman ay kapiyagan na nga.
anak tinggi nawai, ayam mo daw na take out. Away na lagi kena berberanau. Pero ada yang ada merano ron atang manabang. Away. Asal dia yang merano kapag nana ka napako sugi-sugi na na mau sugi-sugi na pisi punya silo dia silo punya. So, ayam mana dia na pihak patirman taong binuto na at yan dia lambe ya nona tiga utang yang tadi. Oh. Nah, imang kuat tinggi na inuwakan sa kadiyagas. Kadiyan kaya tinggi na kadudang sakor ka nakata na kay maana ini. Tinggi na tuloy maana ini. Na tinggi na forever and ever. Kaya tinggi na igagang sakor ka na dayon sa dayon. Ang kaya kapwa kaya maana niya kapakatita-pita. Di tadi makan belang, tinang kain numbes. Nanti kita pun nanti kau tua-tua. Ini dorong penama kuda tua kutu. Apa? Ada mana tahu? Agi ya, semua nabi nama, orang nabi besar tirang. Oh ay, ilan yung mana nama mga katero mga nabi. Si ko yang ada niya na Quran kapan dia pang makau kicau mangan. Ah, ini numbes itu. Nanti kita ayat pikir iarga. Nagyan ka na natuwa, napagbegeran, kaukurakan, nauntungakan, nagyan ko to at tigil natuwa, karumaku, naskaman ito ipipikir niyan. Na iman to at tigil na sabab, o sisir ka so kapi abai, na sisir ka so kapi amanan yan na api kapakibentag, na anda respekto nga, marespekto ka sa tao, na yung amanan yan na ayaw inimbala sa kawala, na ito na bilin na dita naman kang belag sa dayon na sabab sa miyan dayon silang na ayam adalyan na mimbo sa resulta ato na resulta dito pisiran na mimbo tasiran ato na resulta na aya resulta niyan na su Ismail na apo yan na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ay dapat yun ada ni soya maanan yan na andin ni sukar main na magayon sila ugupan ubabay swayam ananya na mama na ugupan mama swayam ananya na bai na disayam ananya na aya da resulta arwal sa tugumpiya siram na pembuatan ang mga pipi awat na sumamurya tawiran na mipugkentawa isiran na kung ayam ananya na tutulan amapia na subentu ganira na selapot ko mga tao sa YouTube niya maanan yan na kay ibaratan usati manaingad inira sudato tanong na ipagayon yan sumadak na tao kabubayan ng mga tao sudato iran na kabubayan ng dato sa pagtaw niyan na piturong biagyo ko tuwa ingad na pagkakotay ingad dito sa ladibudin o labitan wa Ismail alayhi salatu wassalam. Atau ni waktu ni ordino Nabi Ibrahim toto kanyoron kate neuron ubes na mabelag agyang ka na natuwa kauntong iwanan nagyang kaya tutul nagatan mamu makapamana sa hilang wana mapiataw sa manabang nagyang kaya mayoryo na toto kanyoron ayaw maada na para yun beto ka kauman misteri sa musim na kababun sa masa ko'y pangurang kanyang ano ba ito? Ito na siya biti so talitan nun alhamdulillah na siya biti ilan naman inuwa ko iraragawa kadi ko inya kiprisi nga kumanay sa karsa dun kaya pa ka nawa na nasiti Nayaman yan na ilan na isino to, may takatara na binutok kipsig. Ang ipipikir na alas 8 at tayo na ayaw mo inikwa ko sa marawi tumalabang na sasapulo kami nuto sa lawan sa oras. Awan, lipit tayo ko. Ako na kami. Ay pati. Na, isabag sa mga babay kulay. Na ako mga pagaling ko na juda na kanagiyang kaya kanilimutin nung kasama na yan na may tungkol tayo makasama na yan maganda ko na sumalang kada ni ka pa kau mawali amortan
na ayaw ko mabuhap sila. Oh. Ya kay sana di ko di silpon. Kapag si silpon ako man mamu. Oh. Di ko kedaan din sa jalod. Lagi ako pukri ako din. Bukan mailay sa posta kaya niya kakapakapalataw natatantangan ako din. Nabukan mailay aad na matatago ko loob kirang akyat na idotra. Tinatato no mga din. Oh. Ariri ko na dotra. Na ayam niya suwaan ka na niya kapwa ko sa salamin at niya sila minang mo. Oh. Na agi penilai ko ang koto atara kanatan to matay dotra. Ang benda ino basta diyan kaya inibit. Ang mapias so yung ananina taurun na mapias sudah turun na taman sa trak na api ang may tag na diupa. Ayo patio. Basta nga niya katay-tay. Gua ko kuasa salamin na sumiya kada na udidigira duga tupipiti. Para makilik-nira kada niya berarti akan na Islam manabang Islamic seminar. Agi tiga tujuh mo. Bagi ko kuan lada makulunta para po tuaraw tango. Ayaw para biliman na play semua mata na din na bersih terang kami itu baik. Oh ay. Kita kata mau mga pangyarihan ng mga alim rasira na kanilipan tayong sugar gamit niya sipo-sipo. Ayaw. Ayaw man yan na no ka siya ko kupili silay. Mama ka pala lang, bidali mo tanong mo, siya kung jalas. Nah, iman to nasibtan gempa kaya si kumiyang una din masa sa ibang pasulutan dapi ko yung tanok stano panok sa tanok naapyaan na mga kalilimutin wala dinaya nabiya kapipi para sa makaparsutaw okay nakagiyadaya din yan nakalim na dari din niya nabiya kakapatungman na iman to nabiya takapasukan na kalutaw oh ayo pati kaya makana niyan na mga limurkan wanan wa magudala kapedirkan wanan wa siya perketan wanan wa magudala nakajiya amyan liwana natontolan na kan sa hadis kenapa pembagian sa hadis ada pun bisa banget tahu sih Kamanya lagi betan baru saya bangunnya di papangan kok. Oh, lagi zaman dia di mamangi di sa radio. Ada dia sih. Oh. Tontonan lang sa hadis. Saya tidak kemuan na suspension. Ano ka dito no disusulo ma. Oh. Anak katulong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini na man ata'ani faqad ata Allah. Ano video ayaw? Man ata'ani faqad ata Allah. Wa man asani faqad asallah. Yan juga niyan. Wa man ata'an amira faqad ata'ani. Waman asal amira faqad asali. Nah, berano na kayo din. Berano tano ya, berano mga Arab, mga tagin mo malabang. Oh. Atau dia terima na kaya hadis sama beba. Sabi sa tawat ti Nabi. Ako no panakon yan kung nangwa na pankunan. Ate susu niyo. Na paratian ako niyo, na ayan niyo miya paratian yung lupa na sa Allah. Waman asani faqad asallah. Na sabi sa tawa sumpak na uniyan, na ayan yan siyupak na sa Allah. Waman ata'an amira faqad ata'ani. Na sabi sa tawa at Rasulullah ang mangungulutan umapya apan duan ulit amr mapupuloy adeto ko yun nasabi sa tawat tigo Nabi ang mangungulutanon
Oway, diyon sumupag, respect tuwanian, agyang kutuwa panduan o uluan, pakada ataani na ayak yung nutan niya na tigna binasaan. Waman asan amira, nasan sa tao asupak niyan, agyang kutuwa mapya ang pamikiran udato, na mapya ang plano udato sa ikuyin, nasupak niyan, pakada asani, na riwa ya kunya na tigu Rasulullah. Iman to na kanya ang iyay sugundan. Nagumilit to na nirakano, nagumiyak ilang rakano, ako na bumatagay maanan nila tuladan, amiyak ilang rakano sa personal, at yung kayawan yun amartano na inshallah na initubo. Ang yung panakuan, dibit na muna, na itutubo tanusiran, na imang tukman, na imiyag-imiyag ilayo di tanuwama, ayaw maanan nila itutubo tanusiran, na miyak patot sa kita na miyawadi, at tiyaan din yun din nakata kita ulang-ulang ulama sa dunia, kaayan ngayon tadi na khotwa, na basta dato, aaya, at plano niya na kuyin, na mapya, na member yung wajib sa kapamunipiro. At ipaparaparatian na ni si Kakaamayor, ang nabungo si Ibu Berding, kasi ako sa Marawi, naskanyo yung perati ang managawin, nasa gudang kanunian, na ayaw penakadagalan, umalis sa gudang yan na, tirinuan. Umalis sa gudang yan, nakatang yung video, katang yung kuwanyo, Allah. Tuginan yung sabab. Ini pakapiyak-piyak niya ginawa ang mga ulama. Diyan kaya Saudi Arabia, maganda akong sumalang. Aparat ini na pengusiatan na doon tayo niyan. Kanji gede. Dia Saudi Arabia. Katawan niyo ini pembuat ia gulawan. Si kumia mau puna ambil dito sa Saudi Arabia. Na ada gulawan ada buat. Katawan niyo dia Saudi Arabia. Na inom pimbuatan na gasolina. Agun na ada gasolina na dibuat. Katawan niyo Saudi Arabia. Ada pagitu na pamumulan. Napakaparatiakan wana biglas yan na ungasapan na rubgatun. Kagibarakat. Na, anjala na kanaya. Ino to pembuat dia gulawan na Saudi Arabia. Na ino to pembuat dia gasolina Saudi Arabia. Na ino to lawan na pangnangkan sa dunia. Na ayam maanan yan. Nasib ketun sa Saudi Arabia. Na apias kanu mga bayi. Na miyak kadagdag na gulawan sa dunia. Na ayaw mo na din yun ipululubaan na Saudi gold. Ang ginaya maanan yan, yung kuto ang aran yan. At bentuk ganun, amat mapapadir mo na bentuk. At ang yan tunay sabab, na kagya so partanir na miyay sa isa siran. Peter mo ang mabiyaso ka po nira. Adia imato namia de gadi mga ragon na idira kay mo to na malumya katuwa na apiran kata kasibugil sa text na do. Pantingin na punta mo sa miswa na mapangaruma kanya na diya ako kabun sa gili pa di sirkitan. Ako pa nagawin, awit na nakakupanang yun na kapanglaboy na ka. Soden Sofia pagayon pernera sa Saudi Arabia. Niya ngayon kira. Asun Sofia pagayon ni Saud Abu Siabtul Wahab. Doon kaya pagayon nira. Amya adin rosu ad-din wa ad-dawla. Buat ki maka pernera sudi. Nagwem ananya nagwem partner sudawla. Nagusiran kepeta, hawak kamay. Abiyag hawak kamay siran. Di kita iiwan. Hawak kamay, di kita iiwan. Nagusiran na kepeta. Abiyang kaya ayam ananian. Na pamilya Saud, ang pamilya Abdul Wahab. Abdul Wahab, na
ulama na niya kalalanan ng ulama si Syekh Abdul Wahab natigin ay manto dati ka sa kapumang pedal dati kaya kada to Saud rakan yung kada to dito sa mamlakatil Arabiyah ti Saud Saudiya dia ko iran mo maunso kada to makagya pasal dia Abdul Wahab ugay na ayam ananian nating mawiwag ba sangan lang so kapuka bisa kitab si kukuman na so kaya pag-iuliran ang niyagayong sa ulama ang gusto yung ananian na mamlaka Saudiya na so kaya pag-iuliran nagwagin buat yung gasolina nagbubuat yung bulawan nagbubuat yung ananian na mga pipi ang mga panganakan na so mga tao na mimbaloy ay pagkapiya ginawang madak na tao sa dunia na pagkasusiran sa Saudi Arabia ino tumimbarakat kakagigiyong ko to akya pagyo nagyong ko to dua nagyang kaya munisipality ang Malabang na pembuatan na mafia pembuatan na bulawan pembuatan na menang ang kaino na miyagayong sulit o tanong ay na biri niyan ang musawiray na mana na sunyo mga ulama tanong na uminsyo Allah nagyang kaya Malabang na kekwa agyang ko tatitunaran ang Malabang mga bangsa ko ipagkapiyak-piyak ginawa ko kapagpulak pag-iulan sunga ko sina kapulak sa kong nakauhag na ipagtinay ko Allah kakanabagur ka siapa sa babatang katero kasudin so kayo na ako sa kanya kanila ipagtinay ka niya din so kauragan naamay mga maling ako nagkurang hukman nadi ko sit mapagay ka binawalay tasi na pembuatan na ang mafia pembuatan na ang menang pembuatan na ang bertugan ang kaino nangingaitan akhir kaya tendik na Ramadan naden na miyang gulong-long sang kaya intiru na 30 ang musyaw ang municipality na ayamala na diyan kaya Marawi na pedung penagyan kaya provincial capital kalau na kumatatago na din mang gulong na saranaw abong manggawin na programan sino sa tingin municipality Malabang la ilaha illallah niya kuha niyo so dunia itarkan so ngaran Amalabang atau dia yung betul Amalabang mati warwabang kaulitabang mampu abang Malabang atau dia tumibang atau dia tumibang bango ayo mabang na diya na hayya 'alas salam hayya 'alal falah atau di pananalubilan so kano ko kapakapas so kano ko kapakadaag imanto na biyagbang sa mga imam na biyagbang sa mga ulama sa municipality Malabang inipagbangiran imanto na hey badak na tao na ugupakano na paema na mamagi kita tanong na mamagugupa tanong na tetabang at tanong kay manto na piyagbangan ng mga ulama apagi mamang tanong mayor tanong sino kapiyakan Malabang niya kapiyawan mamugya munisipyo may tubang namatang mapiparaso naman na niyan na dumiya ide itarkan sa kaya kapiya kung saan kaya kada tao na dumiya ide itarkan wajib utaman na abang mana apanawat-tawag kaswayam ananian na ayat-ayat tirong sa mimbeloy ayam Malabang mana introducing mana apanawat-tawag na diya kaya kalilimunyo na miya viral sa social media miya viral sa social media ako na programan sa Malabang kaayamanan yan na intirog na dunia na sulawan o lagi tanong Muslim na miya sanong gawira na taga Malabang anak programa ko sa station sa 92.7
seko inang kapagita. Oman 5 to 6. Alas 5 taman sa alas 6. Seko ilalapis. Na apiak pa diyo kinig sa Malabang. Okay na. Diyo kinig sa Malabang. Napakinig ako yan sa Saudi. Napakinig ako yan sa Dubai. Napakinig ako yan sa Pibara ngayon. Ngayon, nasa kambuy may programa sa FM. Inilive sa Facebook. So, ayaw na niyan na programa ko. Na intirod na lang wano tao. Sabi kaya dunia, may baloy. International wide. Intirod na yung ano niyan. Na dunia, na di makabuntay sa iyo ta programa ko. Na ba ko yung pero ang ko na kiniginiyo. Na bunbo sa uman ako pero na mapuri ka na mabuntugan ng kay munisipality ang Malabang. Dugi na ni sabab so pero na pwede sa pauwing utaw na ubang katerwa agyang kutuwa de udye. Ugay nakatawan yung antunay sabab at iya pa ka lang kapakurkano kung langwan o katawi ko nagukya sabuta ko na kaya gidaba ko sabihan kaya kisi kung kamapian ang kaya munisipality ang Malabang nakagya ka na bede-udiyan kamiya mo dyan ka na laod ayan din yung pagudi na sudumayon yun what? Ano ba din? Sabab sa dalagi dyan wayo di ko ba nga di ko kung sumayon no na ayaw na niyan na mga pagiriko sa kanwa mga bubayaran sa kanwa sana mga nuksan at nalas na pero nagarakan api ang 5 minutes mo hindi na po magiging yun katawan na nakalaboy sa kanya kailangan nyo kasi mayo na ipitigla ka na kanwa ginawa ko yan kaya Ramadan na pinukturan tanong yan. Okay, na ang nabulungiran ang matatandu sa waran niya nabulong. Tanong na tanong ayaw. Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tunay ka, sabatin niyo ko na. Tanong niyo ko na. Aywa. Aawidira na bulong sa puso. Nabahag pilyo. Bulungan yan so tao sa andamanaya ikabuli niya naman ay kalak. Ngayon, so Ramadan nakanababulungan niya na Muslim. Nakanababulungan niya na Mu'min. La'allakum tuslimun. La'allakum tu'minun. La'allakum tattakun. Kalako, ay upun katano mapadalam so kalaka na biktiman so agama. Na, yan kaya Ramadan, na upama kaadin na birthday o Ramadan, na upama kaadin anniversary o Quran, na upama ka na birthday o Quran, na ay birthday o Quran, na ay anniversary o Quran na so Ramadan. Si iinin burata sa Quran jadi Ramadan. Na sa Quran naman ay arga ugay na matatandu sosyal ganun Allah Ta'ala. Kenapa lamu-lamu na beraman mana ka nabi sumbayang adi ada demorasian ayat enggak itu na dinilid to Allah Ta'ala sa Quran dinilid to Allah Ta'ala sa Quran ano mabuataw apa dia mudah dimulai sa Quran na inigay ko Allah Ta'ala sa Quran na pamangiligan niyo agin ni last year Anda inisari sa Quran sebagai ako na kaya para sebagai ano sige Muhammad si Muhammad nah baka doon tanong ka ba doon na pitar ayah syarikan ko Quran aja sa Quran nabi penarisari basta amalay arga ibaratnya na nabudawan ka na basta ipinadita ka na pumimili ka sa pilihan ko basta ad napirak ka
Na itiri nga na pumimili ka sa TV na nako. Na sa Quran nakaginya ka na derga. Law anzalna hadha al-Quran ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'a min khasyatillah. Mga bubungkag sa mga palaw, na tumagod sa mga palaw, ayam ana nila sa Quran na bubakailata sa sikir ni turun sa Quran. Ya ka pinapanood sa Quran. Mana? Na ini pamimili wala nila tinilan. Antay pakakaputan niya, antay panulit sa Quran. Napamakinig niyo kang tawa nun. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitab la raiba fihi hudan lil. Tulis sobat ya. Bagi. Nah, surah Ramadan, anda di sana surah Ramadan. Tattaqun. Anda di sana Quran, muttaqin. Baik, menuju sana mana mau? Sana mana mau? Anta mau nunin dulu sa surga. Wasiqal ladina aslamu. Wasiqal ladina amanu. Gitu kata kita. Indulog ko surga. So siranot to ang mga tawa may mag-Islam, mga Muslim. Wasiqal ladina amanu ilal jannati zumara. Indulog ko surga sumyamarat tiyayada. Doto o piti wallah. Ay no kita niya na so perfect. Aso Muslim na di perfect. Nasa mu'min na di perfect. Na aya inukitan na sa perfecon. Antay ni dulu ko surga. Wasiqal ladina taqaw. Tara, sebut dia tu. Indulog susiranot wa ma'anak anak wallah mga muttaqin. Aya anta ko Ramadan na muttaqin. Aya siyarigan ko Quran na muttaqin. Aya indulog ko surga na muttaqin. Inuto na hundi ano Muslim. Lagi sa Muslim nagtipak ano sudhi ko muttaqin. Kung mga pa sa muttaqin na kaya nga pa sulang ano mga Muslim kasan. Mga mu'min kasan. Na dikisarig sa Ramadan si ku Muslim. Na dikisarig sa Quran ku Muslim. Na diindulog sa mga Muslim si ku surga. Ayaw mo niya identify na sumutakin. Ngayon, na ayaw betul na Muslim na di sebayang. Kaya betul na Muslim na di biyakan. Kaya betul na Muslim na di pusa. Kaya betul na Muslim na di biyakan. Na kenapa perfect? Kaan na di sebayang, apa nanakog? Ana di sembayang pangingilak. Ana di sembayang pangangantok saya na ya di berantok. Ana pa berasambayang ang ya tori-toriro. Din nabi niya mo tilapia lumilia wa ko pispan. Aba di biro na budurian. Anda berasambayang ama dah nabi apa kan bela-bela gina tahu. Anda berasambayang ana mo ne kaya pa wingan jotongan inian. To na terima lu di. Oh. Yun sa baba, yun kaya Muslim na kumun ni maya. Lawan, may nagasutaw kukubong na Muslim. May nagasutaw tututub na Muslim. Nakikimong beauty, natututub. Natay ni mga dinis tindoy sa ilang. Okay, sabi naman ulaw lang sa kanila. At na ikikimong-kimong niya nun. Nagyan ko romo ko. Nabiyan tating supitong apad. Jadi saya makikita, baka Muslim mo to. Dagaitan sa Quran, ang sa Ramadan, ang sa surga ko Muslim, kaya Muslim na dipusa. Napalapalitan na dipusa, ugay na dipirpe, ugay no. Nakagya, ayaw puasa, napakapusa na kagino, magigapit, naguligang pagino. Ikadua napakapusa na kapantangan, nagubit tagilangan, nagubit kaya narika. Sa ubang ka makatero, na ubang ka makailay, na ubang ka makaling sa marata. Napakapusa na kapusa kay kunik ka sa langit. Ito na, kumplituan na nilibig. Yan ang kadang-kadang pusa din ang kumplito. Yan ang mga sinapunta nawa. Ano hindi kaya pitayan na bigap ko raw na
Gua saya penggirau ka saya dan sama bebesa gawe kay pinayaw ko dulu. Lain pinayaw kuasa. Tapi ako mga dato, tapi ako ng mga baik. Sana ko pwede na ba, kinabasakan so mga bayiruwa. Oh. Ada ba kanong pati? Na penggirau sina manguday ni. Nanilay niya nung sa tulad niya maiba pa yan, nalipas yan. Nanilay niya sa tulad ni babuyan, nalipas yan pa. Nanilay niya sa tulad ng mga tunganay niyan, nalipas yan diran. Nanilay niya sa tulad ng kaya baya, kaya sawa na, pumpung na Pilipinas. Asudwa na tali mataurun, aw namitil mahirong. Lagi imangan ng kalang ada pedil. Napingirado, ya Allah, kali mo nakarakne. Kung kumupa katunda lagi dia. Lagi itu na mamumuti sa umos. Na api ang soto na din, na din ni ka Pilipina. Na ayaw pa nung original. Lagi na din yung nagteron. Ayaw maana niyan na ayaw kailangan na putaki. Ay naman, panamalay ka nung putaki, huwag ka nung langon. Allahu Akbar, peminta. Ariyo. Pira-pira di pusa, amia buga-buga. Pada dong sa sedel. Tanah bilawan natin dia nga, di kaya sedel, kena kanya buka pipita. Tingnan nyo kita yang katiyan yan. Tingnan na kaya dugan. Kaya dugan na bendila. Tingnan na kaya dugan yan. Tingnan dulu tuh. 190 karama dari mal. Tanah bilawan na kalima-lima na doon na berkusang. Ayaw mga niyan namiyan nga nakadugugan. Asar ka makanaba na atyam-ya kay sa isa namya putol sa Ramadan niya. Ngayon, nakanaba niya na kailangan ni Ramadan. Kaya kailangan niya naging putol lima na doon piram. Ay napati, Na. Ayaw question na kaniman to, katiga ka lang dugo, Aba na gagawin niyo orang, aba na magpitira ka siya, igudo. Iya ginagawa kong jaman na yan. Mal-muttaki. Atau nung bersagian kayak betulnya muttaki. Dipay ng tanong ko na. Dipay ng tanong ako na definition niya sa Quran. Naku ako na tiyaw saya. O ay maana niya na Allah sagian kayak muttaki. Talong tema na inado yung Allah muttaki. Na ino ako niya pagaluya. Alagi doon ka nung sasatari na mga taga-malabang. Alladhina yunfikuna fis sarra'i wad-dharra. Agak meron tahu. Galing nga dua. Wal kadhimin al-ghayb. Galing ka pa? Wal 'afina 'anil nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Pama gini-gini wae. Ayat na induluk ku surga. Nagu ayat tiadi nang Quran. Nagu ayat ia bulungan Ramadan. Na mga tao ama bebayang gestu si iku agama. Sama na biya sigurado si mayor na diri juga surga riu. Ngayon na pira dia kaya gesto niyan cek. Nasa kano penapa ya kanu kidulu ku surga, tuki dulu gun. Ayo bati Pala ya kanu kidulu ku surga. Ngayon na kenapa sini si mayorining gesto. Kadin na berkanu lumiyalag. Kapalaya kanu berdesa payung-payung. Nasudi yung payong na biya makiyaw sa mga talaga. Napingkas tuwan yun. Apara mo sa diyan kaya Ramadan. Naugi na ni pagiletan wa diyan ka na napaganay. Na biya ka step tano sa step number 1. Na biya pwede ka na kayo lulubo surga. Allahu Akbar. Ya benar dia yang gusto na nabut manubelangon.
Ay barangay na paneta ng gusto na pag-screen na nagmano to. Oh, niya ka to, nung sunod makato. Ngayon, atay niya ka to, natin wala, anfiku min tayyibati ma razaqnakum. Gusto ka no kumangat tamukiyo sa mga pipiyaon. Pamamagay ka no kung mga sadaiyo na sudin subudion. Di ko maranawa de, kamalay argiman to subude. Ay indo agang iba mo na so kagay kamalumya kasum. Upang mamagay kasabang ka na, nasudap nga di sa tatak. Misa sa'yo dugdog tatak yan. Anak mo niya mamagay kasabang ka na, dahil ko nag-view ka lang. Lumiyo-luyo. Kukuha niya kaya. Natiyan wala ka, pagiwata na kayo niya, pagtipan. Iya orang wajiman. Ati asasad ka kuro ka, karama din iman to. Tarima ka. Diyo ketingin naman na. Tarima ka kaya ka, original. Uri-uri ka eh. Nakinuha mo pagiwataan ka, nakikip pa dito. Nasyon, o tayo, naniya ka umasan, bala pa maklawan ka. O, nabali-bali sa pagiwataan ka, din nabigay ang ubadyo. O, tungwa dengan jibigay, bangan niya pa kayo ito. Na, kano mga binabasabsin ka kanong sa manong naso, dem ka di sa bawa. Gudong sindi di katong nakakuha na. Estegera, nagipipon mo kayo nga. Bagi-bagi na kasi may ikadiyamin na. Ikadipat ima sa manong na tigamiyak kay sisa kunanan masulot. Namiya mo yung solo ko. Natingin ako mga kriyata na nagumang na may tuwan lebu. Natin no, kamaman yung to ko nga. Hindi na mga talungan mga watakan na. Ay ba tiyo? Allahu Akbar. Baliw kanilipat ay puno sa ito. Nataman sa kalayan. Ay ibigay nila, ipanjikas nyo itong walang utala. Upang makabigyan ko nga sama nung kami arunot. Kirawan ako tumugay ko ang ang kutaman nung ayun mati. Okay na kata sa ijaba as-sahiha. Kata mo supira sa bayo. Ini kira ko na anak keto na maranaw, dito, kapo na nara. Enong ba na dito? Tigyan na ka, uba ka kung siya banggalan na, kata na banggalan, na nakuha ngaon, bidot ka na, tigin na kumukuro, tigin na uwan. Ang una ko, miyasoy na, kiyala asako. Uwan. Yang pamagitan na berkata tagiyong ko na puput niya na ulo niya. Kailan niya nak sumbol nila ko. Owa. Nakagiya kong mother sa kanya na tuminilig pa na kaya kanya sa pura bela sa sakuna. Owa. Tapi niro na kaya tanganan kiyanan. Oh. Hindi pa lagi mata bela sa makuwang nga. Owa. Adi ako talugoy, nabiya ka umapman. Ilayo ka na, tigil na inamari imisis na. Adi papi ako nga kalibro. Ayaw ka umiya, so ayan na, niyang pudron manito. Tinaprilayo ka kami ni Gata. Kaya, basta mabuha, ipangaling gagaw ka, na kailangan na mataukap-manteng ka. Ayaw ba tiyo? Napakupitero ako parang kano-kasano, nakatawan na ka na mga lakani gagaw, mga lakani kabisa mga loloteyo, inkisbo. Oy, amay ako na inutan pumirawa, inkis. Amay ako na miyalaya makaw. Oy, tataragin ko ito, inano ya, bumaginig ka sa wasyan, namiya sadan sa mga guwa, napakabuka. Oh, dyan sa mga guwa, napakabuka. Natigil na tayo mo na eh. Nabuti dyan, walay nabuti ang gulong tako ko niya. Kaman, pinakaguwa, tigil na umi. Mrs. Pakabuka ko. Wah, kaya dito yung sakitan ng guwa.
Katanya ka gua. Naupo ka ba ka gua? Pikir lita ka. Ako roko maka. Nakatawa na nga, tunay isugat na tanong tema na panitabon. Dia sugat ka benda syariah. Bahkan kekal abuso. Nabi ang bebenakoro ko maka. Bagi lagi sugat na nafas siya musagraini mutatabi'ain. Maka pupuasa ka sa 2 bulan adil binabengong buwan. Hinagulo tanga. Hindi ko itong gagaga. Napakakuha ka sa iyong ananian na ato na ba ini na Bisaya na mapakapmapiyang kataw. Hindi ka gagaga. Napaitaan mo sikti na miskinan. Napakatimo ka sa na magpulo katawa miskin. Apa na yung pagkor na magpulo ng kasiran na ayat sarat na di ka silang pagkabalingan. Udi silang makakumpleto sa makina. Kaya ginagawa ng pulo katawa miskin. Apa na yaman na imagina? Di kauso. Di tama sa karayo na, di betul. Abi ang kapiya man, di kaya kapag na sa miskin. Ginagawa mo yung pitero ka, hindi nyo pa kaya di mapiyan. Niya kapiya so kapag na sa miskin. Akabikul di lukma, kasram di jannah. Sa kamas, amakan o miskin ay ipaganagaw, nasa masama kaniyan, nasa tay manawalay ka kusudo. Dahil kita kayo yung mga bisita na. Abi ang kadun-dun. Napes ka mamuha di mga anak na di bawa ka. Ayaw mo gano'n, nakatatawa ka na orang, kasi man, ka, beda. Nakumino sa beda, natina kasi ka ro, budos. Abi ang kasi malatingin na sawaw. Ay ginakuan mauna na pagkatong ni ginakuan na pagkatong ay ginakyatay pa niya ng panganangan nataman sa dinihan may reaktyan niya na lumiyawawa po sa diyan. Lagu dinihan na may lay so mga ugatyan na belu mga ginusatihan niya natingin na gumanagaw ka kumato. Naging na kanya nadigman ni Manisi napagilay niya na ito lang abang nakilala niya ano ba na makilala niya na simuha niya man pati may lukasini. Sige na bubukan man aduh. Silupin na nga bubudyo ko. Kaya mana nila, bubuto gabi kaya tatiyan niya na baguyo niya bubudyo. Tadi alhamdulillah, kanabuto marata. Asan sa kana, amin pamugay ka na kalabal na sabi ako nga kulong tala. Ay naman tayo, ikadua, kanta ng mga balo. Wala dibinan kayo. Ayaw ko na mga tao, hindi ko surga na mga tao, pero niya dorang itiyan. Sa katandang, yama ka na natanirarangit kung mga karunatan mo. Yama ka na natanirarangit kung mga watatan mo. Diyan kaya rarangit na ginabagaya sa itan. Ilaman ang utawata ka, di na kakita tanan sa nita. Tabra, sa mga turog na piyalitan mo ka na kaya mo na ka. Ayaw ini pinuluba ka sa irpa na sa rakatagawan. Kawan namin po na yan, naapi ayasana na yung mga pagpagumpilan. Awata ko to. Ugi, nagkira-kira rangit ka. Napila lang po ka na, may makasila sa rugo. Ngayon, nakadya, saitan sa rangit. Naantunitan nila saitan, hindi ka pa ka, rarangit ka, kami normal ka. Nasigid lang ka sa wata ka, nagtitimbang. Inaura, inukan na, tigin na saka. Natinay naman na nakawanan ka na, tigil lagi so yure, kalasa ang paligya kakuha ko. Nakahartog lagi siya maiyan, napangangal kanya no do at agulay. Rilaya ko nga, kada ko itong ni Kuhan, may para ginawa ko lang, apito niya, nado may para. May naanan niya kaparon. Rila matigil na ako may para ginawa ko. Napanili mo ka, magiligan dato na ito sa isa katanong ba? Rilay ko ito. Ngayon, nagigibag normal. Lagi mabuka ng mga sa kami ang mga dito piyang aruma kanu mga karuman niyo nabiyakit sila nun sa karumasayan piyang manitong sirar kanu uway sa kinyawin nirar kanu akan agad na maunar kanu kenapa tak karuma di buah pagi dia tanah tiga tentang ini anak ini mah ketika begitu luber na tapi yang harus naman namanya pun sa kaso
Walay niyo. Inisanda ka sulupa iyo. Miyakap pa manadsi na ka siya maka. Ay, biya-bibitan ka. Kababaya-bayan ka. Nayamanan yan. Namiyap ka nga mga. Nabuka ka ralang iti. Nagumabuka ralang iti. Natigubabay. Iba't ko na talaga first time na pinangitan na unga. Nalibot na ka tayo karata sa humulupin. Iba't ako di kami naman napakabitong na kanahuluwakan. Asama na ito, nayamawin yung nakarangin. Awit ka man ito nakarangin. Ating magulgay mama, Allah, buwa ka ba? Apias ka, uri babay ko dunia. Taka siya karatasanan. Lumad ka kabulpin na, pululuwa ka sa pintel-pin, nakaparatuloy. Sabi sila na ipirmai. Ayaw ko makabilag sila. Ayaw ko mapitan. Natutukod lububaya. Nasa miya rin Chimang. Tingin na ba pa imam mo Chimang? Kino ka? Di na pangilan niya kung siya kiti ka pakabili. Maminta na kami at tayo kung siya. Hindi ko nakuhan. Hindi ko turugin. Emang mo siwa mami imam lagi gilatis-tis tadi mamintan kada di baju. Semua dia di mamintan, tadi melorot pecapi dulu. Ano kalian? Iya kakek tinggi namanya. Dia ribet aku kakek tinggi. Ini orang nutubi bilang tinggi di Fatimah. Kami rata-rata yang urun. Imam, bisa nak sumuturak na payung-payung na para dia makiran. Sama nito na inutulangan pengurau kami yang normal sila. Oke, nasi kumasa ako lang kita jalan na mingut na mga pinilpi. Ay na pati. Bo ayaw mana niya na arunta na to. Inshallah. Allah. Na ikatalong. Yan pa sa ko ma'am. Nawala afina anin nas. Ay ako na mga tao yung dulo po surga na mga tao malay kabdi sa pasensya. Na anda ka po mga sarila atay prila na ka mga tao na gusama mo na atay pangiliya na ka sarila siya pa ako sa masakit ngayon kapagarya ko niyo mga luksak na mga limaya wallahi kau di nga kau kitihan lima ini natabi ako Allah nasiru balan sa kakuramatan tau na po magiging yun lepera tema na yan lagi ya? Lagi ya? Oke. Udi kasih maka oke. Nah, siru bela jika ko Ramadan. Udi ka maka pamangni sarila kina ka usia mama. Udi ka maka pamangni sarila ki karumangka. Udi ka maka pamangni sarila ku mga wataka. Udi ka makapamang ni sarila ko mga pagaringa. Udi ka makapamang ni sarila ko mga tunganenga. Natabi ko na sino ba na kinasaging ni Ramadan? Wallahi kami siya pa korban. Pagdi ka sarila ko inagwama. Alin? Banyara ka sa tayo kan? Ay, bulog na ka doon. Wala ba tanong turun? Ay katawa na di ko ni panembang. Na understand niya ko. Ato na order wala sa kipuntan ta ko inagwama. Ano order? Ayaw mo pinita na wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waqfid lahuma janaha dhulli minar rahmah. Gitu, yang ada di itu. Anak kata ni atau ni tiap-tiap sandung. Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Darwakai Muhammad kadnangko kalimun kasina abu siama sa hidup ini kalimun nirarakan nila kumaitua nabil kinaya kinuong tuwa yung ananati ako kitsa dua kaayang mana niya ka na lang mapipikir ro na pagpiyang nakasina ka na busya maka sa lagi o kiyapiyang irar kayo na kumaito ka ayaw nga tirang gabi nakuri kayo di?
Sakano mga watan na ayan yung paguduan na petitian na suguguni na ayaw siya mayo. Nagigil pa kayo baka ginaw kinakay na nakinig na karagama buo. Kaya ko kapag wala ba dito? Kaya daw magpadala lagi. Ay nung kapag lagi sa watang na kami katuwa-tuwa ka. Video to sa miligram. Hindi ako ka mapiya. Na suwatan na yun na lagi. Nasa ka na, di mabulan ka. Oh. So ina, nailay ni Madrina, sasaki mamutiro na karagano, pandag mina. Iya dia kada pulay berato mga ulamatan. Sa timan. So mga inatanong niya makalalay kaya di planakaw o karsada o di kumplito imbitar. Huwag na makapanik ka mama na mangilay so kiti ka pakatupok yan sa kwarto. Igiraan na matitimo-timo ang mga mama na di pagu kita malay kaya. Okay, naubang ka kanilipati. Asi ina ka na miyatanan diyo nga lawasyan kapunan ka. Hindi na wipigilan. Miyatanan diyo nga lawasyan mga doktor. Miyatanan diyo nga lawasyan ko yung mga namiyan. Na ang tulabay na panday. Ami ibotar ka. Nasunang wano secret ina ka. Nang wano piyag ba ina ka. Napanapalibin at kiniyang payag kapunan ka. Api din mo na marunong mga nagatapalit. Awan. Doon ang nakalay ka doon. Ilay yung masuina. Igirap pa katurungan yan. Api adia mataw magigida. Kitig liyan na ginawa niya. Nadiyan mabusi buto na wata ini. Kaaya buat tay tiyan ay dide na maranoso. Ditulungin mo ba tayo? Tapangingaman na ginawa ka. Saydaliya. Mga ka, mo dito ka na, kung muna mo sa atak, pilay ka niya. Inabig mo siya niya. Napiyag-piyag yung lagu nga. English sa ka din. Ibig nga ditulog na wata ito. Nakikiya lang ka din. Beautiful girl. Beautiful lagi. Okay. Abali kita na, tainiti ang kanyang bali. Okay na, pag-hindi ka sa maranaw. Amor ka daw dito, tama tayo di ka doon yan, dito ratugod. Okay. Hindi ka ginaw nga. Inong mga day-baday. Ano ba yun? Kailangan wata ko ito kami hindi katabi siya kung anong nabi magayon. At yung pipiya. Hindi na di parat yan. Nagatara niya makalatan ng mango na ay kailangan na sumanganok sa na igiran niya kanunok kasira na muna rin magpangingip po ka. Inakulay, napakaturukan ni nakulay. Ang makulay, napakaturukan. Na ayaw na rin baka pamaskin. La ilaha illallah. Inus kanong mga ina. Ako mga ama, kadi magpapasada ko ayaw. Na isang ina ko po mga loksa ka na mga alim mo gariban. Ada niya ba tiyak na hadis? Apitaro nabiya, man razaqahu Allah waladan falyuksir kublata fa inna likulli kublatin sawaba syahidin wa qasran fil jannah. Saan natin nabi sa tao ang rizkin wala sa wata bukan wala sa muriataw falyuksir kublata na pagkadakadakan niya akapang mengarkin niya pengarkin niya wata ka inut wati nabi na makaisang kakarkis wata ka na ayabelas niya na sakatawa niya sa hijala ng kuwama sa timanutuan wa kasran fil jannah na sa tima na automatic ang dito na may benay awalin ka ko surga makaisang ko karki nakailangan sa mga watay na di pangangarki ngayon ito nakajil niya maranaw na ang na maranaw ang piburitis
Ayaw mo pegang kanya na suari subunjo. Ang kanya yung bunjo yan. Nak dari pun mau so kakanyan. Hindi na Omi, sakong man Omi. Wah. Di na macam na. Lo kasungya maka kami lagi ka sa mundo na. Okay. Hindi kasi patagin lagi sa kanan. Hindi mo na tiyan. Api ataw-ataw ka. Adi yung bay na abdal ito. Baka pa magilutulan niyo sa mga watay. Api yung pinagayang mga wata ka na nilagi yung mga kamuda na tinabala. Kung mga artina ka na ako nakapun. Wah. Nayo kasunod tayo pinagpangasimblero. Ay dumati yo. Lagi ya. Makaw sa walay napakaritini sa mga wata iyo. Doon lagi nung kubra sa iyo doon. Natingaw na kasi. Drama. Ayat so las taro na puraw. No ka na puraw. Ya tingin na niya kasapulot. Pernah tingin na niya sa priya na China, tanang na China. Lagi ito, mana niya. Asabot siya, mana niya na. Dito ka to ng mga wata. Kailangan na, bis nila niyo mga wata niyo. Tinulugan pangangarap ka na sa mga wata ka na. Kailangan nakatawa ng mga wata ka ka. Ano ni, di na nakatawa ng pangangarap ka na. Ni kay Lera ka na. Di sa China. O ito, iya, kaya ulo. Gitu. Abang sana berdatangan Allah di wala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Saman na sutak saya nabi mo sa tinamiya di sulagan. Tuan.